Hello guys, good morning. Good morning sa everyone. Ay, ngayon na nga lang ulit makakapagawa ng ating new episode. Maambon pa. Hopefully hindi lumakas. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyong lahat. This is Chrisromz Motovlog. Welcome to my channel again. Sa episode na ito guys, pag-uusapan po natin yung about sa, you know what it is guys? Sa episode na ito, pag-uusapan natin hindi guys, mag-intro muna tayo. Chrisromz Motovlog. Yeah. So ito, totoo na. Sa episode po na ito guys, pag-uusapan po natin yung aming balak, yung aming plano. Guys, alam nyo ba, ay sa gagawin namin soon, yun ang aming first time namin yun. First time ko pala, hindi first time nila. O sige, sabihin na natin first time na rin nila. O sige, first time namin na gumawa ng secret. Hintayan nyo guys, mamaya na lang yan. Pag-uusapan natin yan mamaya kung ano yung binabalak namin. Sa ngayon, enjoyin muna natin ang ambon, no guys, no? Ay nako, huwag kang lalakas ha. Maraming salamat ka pala guys sa panonood. Guys, hindi pa ako nag-outro wala pang outro, nag-umpisa pa lang ako. So ito, nakita nyo, naka Aerox ako, wala akong gloves. Papunta ako sa Villasis Pangasinan upang pumunta sa review center. Yes, I am a reviewing kasi malapit na ang board exam. Hopefully guys, no? Hopefully pumasa tayo. Walang mahirap, tanga lang. Walang madali, lahat mahirap. Pero nasa sayo na rin yan kung gagawin mong mahirap. Pwede mo rin yan gawing madali. Nasa sayo na yan, it's up to you. Kailangan talaga paghirapan lahat. Gaya na lang ng vlog ko na to. Oh, what is happening there? I think someone, parang may nagtawag sa akin. Parang sinabi niya, oy, wala tayong review ngayon. Nadedemon yung utak ko. Oh, come on. Oversized load. Yung nasalubong ko kanina, parang sinesanya-sanya niya ako. Parang sinasabi niya, wala tayong review ngayon. Maambon, no? Ano ba yan? Bakit maambon, no? Maambon. Buti na lang naka-waterproof case tayo, no? Hindi pa pasok ang tubig, no? Underwater nga, hindi siya pupasok. Ito pa kayang ambon. So, feel free to use this cam. Yeah, feel free. Gamitin mo hanggat gusto mo, hanggat malawbat. So, ito ano guys, nakikita nyo ba? Ang lakas ng ulan doon sa bandang Pangasinan, no? Oh my god. Sana hindi natin masalubong yung ulan guys. Kung nasalubong natin ng ulan, hindi waterproof ang aking jacket, hindi waterproof ang aking pantalon. Kailangan natin kailangan natin tumigil, tanggalin ang cam. Ayoko naman gamitin to pag sobrang lakas ng ulan, no? Kailangan natin tumigil, tanggalin ang cam, magkapote. At yun ang isa sa pinakaayaw kong ginagawa guys, yung nagkakapote. Pero no choice tayo pag malakas talaga ang ulan eh. Ito, tignan nyo ang langit. Sabihin na natin it's a bad morning because of the rain. But oh, sino to?
Sino to? Naka-rouser siya. Paps! Ano? Si Jay. Ay, ano sino na yun? Paps. RJ. JR. Paps JR. Nakalimutan ko pangalan ng mga tropa natin dyan ng mga papsi natin dyan Shoutout kay Paps JR. Yun, pares kami ng motor. Sana magtigilan kakamustahin. Tagal na rin kami nag-uusap nun nagbanding kami noon dun sa pinagtatrabuhan niya. Pinagtabi namin yung dalawang Bumblebee. Nag-usap kami about sa motor, lahat. Then tuwing nagkakasalubong kami, alam niyo yun, yung binubusinahan yung isa't isa. Kung tinatamad magbusina, ilaw na lang ganun. Ganun kasi pag meron kang nakitang kakilala, whether busina or ilaw, pero mas maganda yung busina. Ewan ko kung mas maganda. Mas makapansin siguro pag yung busina at ilaw. Luckily hindi pa malakas ang ulan. Ambon pa lang na medyo continuously. At medyo hindi maganda ang panahon talaga ngayon, guys. Sana ngayon lang umaga to, no? Sana tanghali wala na to, no? Diba yan? Excuse me. It's a LTO. Yeah, I know it's a LTO and I'm not scared because I am complete. Ito ang advantage pag kumpleto ka wala kang violation Diretsuhin mo lang ang LTO. Kung gusto mo i-video mo pa yung mukha nila. Hindi lang tumigil Naisip ko lang. Kita nyo yun, muntikan sila nagkasagian. At bakit nga ba may LTO doon? Wala naman dati. Katakot yun Alam nyo guys, kung merong mga nanguhuli, mapapansin nyo yan agad. Kasi ayun nga, maraming nakatigil bago ka dumating doon sa LTO. Marami ng mga nakatigil na motor, naantay nila na umalis yung LTO. Kung ganun guys, na may klase ka, kunyari estudyante ka o kaya papunta ka sa trabaho, yan, late ka na, di ba lang late, huwag lang mahuli. Pero kung kumpleto ka naman, sabi ko nga, huwag kang matakot, dire-diretsuhin mo lang, hindi ka uhuliin. Huwag kayong maniwala dun sa mga nagsasabi na hahanapan ka ng violation. Hindi ka naman truck, di ba? Hindi ka naman jeep, kung ano-ano. Kung motor ka lang at alam mo namang wala ang violation, okay naman yung registered naman yung motor mo. May lisensya ka naman, hindi expired. Wala, basta hindi pa expired. Ganun. Pwede mong dire-diretsuhin yan. At pag yung motor hindi pa registered, basta naka-helmet ka, minsan hindi ka na pinapara kasi hindi naman yun transparent hindi naman makikita hindi naman malalaman kung registered ka o hindi. Malalaman lang naman yun pag titignan yung ORCR ng yung motor. Minsan sa plate number. At masaya nga ako kasi nagagamit natin yung pagkakompleto natin. Hindi tayo pakamukamote dyan na kulang-kulang. Minsan walang ORCR, minsan walang license, nagda-drive, mamaneo sa kalsada. It's a Blue Rouser RS 200. Ay nako guys, minsan naisip ko, ano kaya kung naantay ko yung kulay blue na Rouser. Parang mas gusto ko yun yung motor kong yellow. Parang mas gusto ko yung blue white. Mukha siyang Yamaha na kung ano dyan. Basta guys, gusto ko kasi ng blue. Hey, miss na kita baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Ano ba yan guys? Malapit na ako. Andyan ka na ba? Malapit na ako sa aming radio center. May bagong bukas dito. Ano yan?
Ha? Tagal na yun nagbukas ah. Yun nga, malapit na ako. So, mag-ending na ako, guys. Oops. You gotta be careful. Let's go. Guys, outro na. Once again, siyempre guys, before and after dapat ang ating pasasalamat. Bukod tanging pasasalamat guys sa panonood, dahil alam ko kinuha ko na naman ang inyong oras. Salamat guys, utang na loob ko sa inyo yan, panonood. I hope natapos mo to. I hope nag-enjoy ka sa aking short ride. Ito nga po ulit, Chrisromz Motovlog. Sana po abangan natin yung di ko pa nasabi, kala nyo nakalimutan ko na no. Gagawa kami ng homeless with big bike guys. Homeless with sport bike. Alam nyo yun? Yung pulubi, tapos nanalalimos, tapos biglang pagkatapos niyang mamalimos sasakay sa motor. Sa pagkaganda-gandang motor. Sinasabi kong big bike yung motor ko guys, kasi literal na big. Malaki talaga siya. And hindi naman siya obvious na na 200cc lang siya. Kasi malaki siya. Maraming ang din na bibiktima. So guys, yun, sana po abangan natin homeless with big bike. Gaganapin po namin yan sa Urdaneta City University. Urdaneta City. And so guys, abangan po natin. Sana po magustuhan nyo. Bye guys. Bye. Panoorin nyo na lang ako papasok sa amin sa parking. Come on. Ulan. Ay, nako.